This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. Good day, everyone. Welcome to another episode of a talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derick Gonzales, and this is Let's Talk. Ngayong episode na to, mga kaibigan, ay pumunta kami dito sa Cabugao para lang makausap at ating kumustahin ang ama ng Cabugao na walang iba kundi si Honorable Edgardo Ediboy Cobangbang. Ating kumustahin, kumusta na nga ba ang Cabugao during sa term niya nito? Ano ang mga developments? Ano ang magandang nangyayari dito sa taon nito? At kami nga po nagpapasalamat at syempre pinaunlakan niya ang aming invitation. Mga kaibigan, let's talk to Honorable Edgardo Ediboy Cobangbang, the Mayor of the Municipality of Cabugao. Good day, Mayor. Good day. Yeah. Thank you so much. At pinaunlakan mo ang aming invitation at pakausap finally, sabi nga namin. No, yeah. Thank you. And I'd like to greet the viewers. Yes, so welcome to Let's Talk. At this time, pag-upasanan natin. Mayor, kumusta ka na? Kumusta na ang trabaho? Kumusta na pagiging Mayor? I'm happy na nabigyan naman ako ng personality ngayon talaga na magawa ko yung mga visions ko. Although, doon na lang ako kumukuha ng tamang puhunan to start the day na para maayos para maayos ang takbo ng pamamalakad on a day-to-day basis. So, yung mga magagandang bagay na lang iniisip ko lagi para maganda lagi. So, para mararamdaman din na maayos na lahat. Of course, it's so far it's okay. And it's very inspiring kasi if you think positive things. Yes. Pero, Mayor, gusto ko lang muna, we want to know you more. Una, before you became a mayor, nag-serve ka na ba? Or dito sa Cabugao? Or any positions? No. Wala. So, bago ka naging mayor, ano si Ediboy Cobangbang? I came from the business sector. Nasa business sector kami ng asawa ko. Tumutulong kami sa negosyo ng mga ilos ko. At meron kami multiplier farm sa Barangay Sabang. Doon lang kami talaga. Negosyo lang kami. So, 2010 pumasok ka nga, you ran for mayor. Sino ang nag-motivate sa iyo na tumakbo? Actually, I ran for office as vice mayor in 2007 election. Okay. I was paired with a mayoralty candidate na I just met then. And although hindi maganda yung naging resulta noon, we both lost. Pero nakita ko talaga na yung mga taong bihira ko lang makita na nagtiwala sa akin, nagsakripisyo para sa grupo, nagpupuyat para sa grupo, and then umabot yung election time ng 2007, talagang dire-diretso pa rin sila nagpupuyat, tumutulong. So from there on, nakita ng pamilya ko rin, nakita nila na willing palang magsakripisyo yung mga tao na yun. So I think I'll make another run for 2010 and this time for mayor na. Sabi namin doon sa bahay. So yun. Nakita namin talaga na the Cabugaweños are worth serving. And of course, the whole family ay sumang-ayon talaga sa decision mo. Yun ang napakaganda nangyari nung araw na yun. 2007 filing of our COCs, medyo mabigat pa sa loob ng asawa ko noon. 2010, maganda. Maayos na dahil talaga buong pamilya ko kahit sila. Yeah. Okay, nanalo ka 2010. Ngayon, anong klaseng pagbabago or say, ano yung nabago sa buhay mo? O di kaya, of course, being the mayor, malaki talaga ang adjustment. Pero ano yung sabi mo, ano yung nagbago sa'yo? Napakarami talagang nagbago sa lahat ng, alam mo coming from the business sector, it was routinary. Mga trabaho namin, predictable ang mga oras na matatapos namin yung gusto namin matapos. Isa yun sa napakalaking pagbabago sa buhay ko ngayon na naapektuhan ng pamilya ko. So, I'm thankful na my wife is not being stressed out sa mga pagbabago sa buhay ko. Laking pasalamat ko at naintindihan na unawaan niya na ako.
yun na siguro. It comes from that na yung pagbabago talaga ng oras sa buhay ko. Yun ang pinakamalaki. Yeah. Pagbabago nararamdaman ko, nararanasan ko at talagang doon ako talaga apektado. Yeah, because you said you came from a business sector. Kasi iba yung trabaho and serving the people, di ba? So, big adjustments and that. Pero just tell me, paano mo ginawa yung adjustments na yan? I know for the fact that you love the people of Cabugao, the so-called Cabugaoeños. Yeah, so, ano yung talaga yung motivation na tipo dapat na mag-serve at ano yung pumasok sa una mong araw na iba na to, ako talaga service na to, not hindi yung nagtatrabaho ka lang. First of all, gaya na sabi ko kanina, Cabugaoeños are worth serving for. So naramdaman ko yun, tuwang-tuwa ako na nabigyan ako ng opportunity na maramdaman ko yun. At lalo pa ako natuwa nung pati pamilya ko na naramdaman nila at sila na mismo nag-decide na kailangan nila akong suportahan na makapagbigay ng panibagong klase ng pagsisilbi sa mga townmates namin para maramdaman talaga namin buo, walang pinipili na ang mga pribilehiyo na dapat manggaling sa munisipyo mararamdaman directly ng mga tao. So from there, na ako kumukuha ng pang-araw-araw na puhunan on how to roll things up para dire-diretso ng magagandang gawain. Yeah, I know. Kasi I know for the fact that when you started serving, medyo marami talagang ikaw na inayos. Yeah, but ito Mayor, sabi namin is, napagalaman namin that you openly mentioned this governing by prioritizing principle. Bakit? Ano itong prinsipyo to? Governing should always be prioritizing because it's a fact na pag nasa government ka, government institution, government service, pera ng taong bayan ang ginagamit mo. For example, tayo lahat dito, meron tayong magagandang kaisipan or magagandang mga proyekto para sa town natin, sa bayan natin ng Cabugao. Meron kang magandang suggestion for this town, meron kang magandang suggestion for this sector. Uunahin lang natin yung mga dapat na mauna para yung epekto sa mga taong bayan maramdaman at may serve agad sa kanila. It doesn't necessarily mean na kumbaga nauna na napagbigyan mo gusto mo, hindi ibig sabihin pangit yung suggestion ng isa. Pag-aralan lang natin yan, unahin lang natin yung mga dapat na maunang mapondohan at isusunod yung mga susunod para nasa tamang daan tayo sa paggamit ng pera ng taong bayan. Yun lang sa akin. Well, very well said. It's all there. Totoo naman, it's not, just like our president says, like, of course, prioritizing is talaga, kailangan kung sino yung dapat makikinabang na mas marami. Yes, diba? Yes. Okay, so, ito, before we pause for a break, let's talk about nung ikaw na maging mayor na, alam ko, sabi ko kanina, maraming adjustments. So ngayon, let's talk about nung ikaw na umupo, 2 years pala, marami ng development actually. Napapansin niya ng buong Ilocos na Cabugao, gumanda. This time, let's talk about the mga projects na natapos mo at mga upcoming. I know for the fact na medyo concentrate ka ngayon sa agriculture. Am I correct? Yes. Priority ng agriculture ngayon dito. So, umpisa natin. Paano nag-umpisa? Anong inuna mo nung ikaw umupo when it comes sa agriculture projects? Well, let me put it this way. Ang municipality ng Cabugao, it's 85%, ang populasyon ng municipality ng Cabugao, 85% ay nakasalali sa pagsasaka, sa agriculture. So sabi ko, kailangan unahin natin bubugin ng proyekto ang agriculture sector para ang mayorya ng populasyon ng Cabugao mabigyan ng chance na guminhawa ang buhay. Let there be some interventions sa mga overheads nila, sa mga puhunan nila. Kailangan mapagaan yung mga yan, and at the same time mabigyan ng assurance na magkaroon sila ng mas maraming ani at the end, regardless of whatever crops na itatanim nila. So, point is, pag yung mayorya dito sa Cabugao, nabigyan mo ng opportunity mapalaki ang income niya, lalaki ang purchasing power nila. Pag lumaki ang purchasing power nila, and at the same time, kailangan samahan mo yan ng pag-establish ng magandang business climate dito sa municipality ng Cabugao,
yung paglakas ng purchasing power ng majority ng Cabugaweños, mayorya ng Cabugaweños, pupunta ngayon sila sa palengke ng Cabugao, pamimili ng kung ano, ganito. Kung yung 100 na naidagdag o 50 pesos na naidagdag sa purchasing power nila on a daily basis, you can just imagine how many thousands of Cabugaweños will flock to the market na mamimili ng ganito. And by giving them the opportunity na mapalaki yung ani nila, lalaki ang purchasing power, madadagdagan ng konti yung pambili nila sa palengke, it will somehow spur the economy of Cabugao. Babalik at babalik yan na buwis sa munisipyo ng Cabugao. Gagaan ang pakiramdam ng mga negosyante na magbabayad ng mga lisensya nila dahil yun nga, nadagdagan yung mga kita nila. So, ganun lang ang unang ginawa ko. So, sa agriculture, sa mga interventions kung paano sila magkaroon ng bagong technologies na magagamit nila dun sa mga planting seasons, whatever crop na itanim nila, and then yung mga inputs nila, nakakatulong kami doon, nagbibigay kami sa kanila. And let me make special mention sa pagkakaroon ng ID system ng Cabugao, 4,300 farmers ang may ID dito. ID na? Farmer's ID. Farmer's ID. Okay. So, kasi noon, ang nangyayari, pag mag-appropriate ang munisipyo ng budget para magbigay sila ng mga diskwento sa mga fertilizers ng mga farmers, hindi nila binibigyan lahat. Kumbaga, napipili yung mga nabibigyan. okay. Kung magbibigay ako sa iyo, wala sa kanila, kahit pa magandang intention ko nagbigay sa iyo, sasama naman ang loob ng mga hindi nakatanggap. So, nagpagawa ako ng universal ID system dito sa Municipality ng Cabugao na lahat ng lehitimong farmers, meron silang ID. So, pag meron kaming bibilin na maibibigay sa mga farmers, lagi kami nakabase dun sa total number of IDs. Kung 4,300 dyan, 4,300 ang bibilin namin. Dahil ang gusto kong mangyari, kung ano yung may bibigay ko kay Pedro, yun din na may bibigay ko kay Juan. Okay. Kilala ko man sila o hindi, binoto man nila ako o hindi, gusto man nila ako o hindi, basta kung ano yung kay Pedro, meron din si Juan. Sige. Diyan ka muna, Mayor Hans. Pag-usapan natin itong ID system na ginawa mo sa farmers. Mga kaibigan, umpisa pa lang po yan. Well, nakilala natin na maigi na si Mayor Ediboy Cobangbang. Sa pagbabalik natin, let's stick with yung ID. Ako na-interest ako dun eh. Then po lang kayo, magbabalik pa po ang Let's Talk.